Good morning mga katuba. So, ngayon mga katuba, ang vlog ko ngayon ay magde-deliver naman ng tuba. So, may nag-order sa akin, 2 bowl. Ubangan nila daw? So, katong nag-order, at turatong niyaging adlaw, karon pa na ako ihatod. So, hindi natin papatagalin ito mga katuba. Let's go! Mga katuba, takos na ako. Ito puti pa, mamaya ko na lagyan ng tungog yung papula. Ito mga katuba, ito mga katuba, half galon, dalawang ganito, isang bowl. So, mamaya ko na lagyan ng color, yung pula. Kaya mga katubaw, transfer ko. Yan. Medyo siya mapula kasi may nahalo akong yung kahapon. Sobra kahapon. Yung nilagyan ko ng tungog. Ito, isang bowl na. Isang bowl pala, kalahati ang kasya nito mga katuba. Sayang, may nausik . Isang bowl at kalahati ang kasya. So mamaya ko na lagyan ng kulot to. Ito na mga katuba, ihatid ko na ito mamayang kunti. So ihatid ko na mga katuba. Ihatid ko na. So, distansya pa mga katuba. Napok ya pengindalan mga katuba. Galing straight ang ulan yun. Hanggang January ang ulan. So, ito yung tuba mga katuba . 2 bowl to. Yung itong malaki, isang bowl at kalahati ang kasya nito. Ito pa ning December ning ulan na mga katuba. Wash out daw. So si Gigel Pitito
Bati yapon sila, tanom yapon sila kanang ragras mga katuba ba. Ilang kuan diri mga katuba. Dir ko agi mga katuba kay naglapok yun. Ito na. Ito na o. Nang nagamit sila og kuryente para kuan ba kanang para supplies tubig bitaw. Ay sila tawag kung tawag na kanang musuit tubig. Water pump. Water pump. Ipul-id pa niya ang kuan. So, laos ako kay deliver sa tuba. Di paring tanis yung nag anom yapon og kuan. Anom og raglas. Bermuda grass. Oh. Kumbate gid ba? Basta magsaga may linaga. Paano masabi? Nakaito akong suki ba turtong aging adlaw sige panawag. Kaya nakay kong suki wala na akong maakdi mga katuba. Ulan manggod na lisod kayo mo. Sakripisyo tag sakas sanggutan nga. Na istitan mag-ulan na danglog kayong gabi. Abigid kalapok mga katubaw. Layo pag akong baktasan. Update ko na lang kayo mamaya. Ito mga katuba, malapit na ako. Masikip ang daan dito mga katuba, no? Opo. Hi, katuba. Suko na kainis ako. Suko na ko sa imo katuba na. Wala ko hatbin na. Dong na nag Vlog yapon ba? katuba. Na Lagi nagkatuba. na. Ako amigo. Shout Okay. Shout out ko sa mga katubaan nga nananggot. Long hair kaya ako amigo, long hair. Shoutout ko sa kwan, sa akong page na ko, Health Apostery. Nakit-page dahil. YouTube channel, Pila man na ka, kuhan. Health Apostery. Usar na kagalog to nga. Wala siya. Dua. Kay isang tunga ang sulod aning kuhan. Sa mineral. Duwag tunga. Kaya wala akong sublanan atong dako lagay na. Wala na uli. Duha na? Dili, duwag tunga. Duha. Duha ka galon. Sa tunga nang sa kwan. Oo. Aywa. Para mga katubaw. Ako ang tayo mo transfer, siya na lang daw. Kay layo kay ako ang ibaklayan. Naluoy siya. Luoy ko sa katuba. Muna si Jessica Baot. Shout out ano yung lindahan mo, Jessica Baot. Ano ba? Ilan ni Doy? Tanan. 200. Dua man na. Duha mo na kwan. Dako man din galo na tanaw na ako gamay ra. Abi na, huwag duha ang sulod na. Kung ako, sa tunga raman, maunang sudlan na akong midyan. Napat tanan ane. Wala. Ah? Wala na ni. Sunod ni media. Wala ako namang Di basya na niya. So, taon-taon yun ako niwa mahat di mga katuba. Sige lang ni update sa ako mga katuba. Asar ba kuno ang tuba? Nasara ang tuba. Nawala ng tuba. Nahulot. Nahulot sa kuan. Anang dubuyog. So, mga katuba, kumanag yun. Karon uli na ko. Salamat katuba. Pahiyong yapon ba? Sa imong katuba. Pahiyong yapon siya. Bisag na pungot ba? Wala na lang. Pagkabuntag pa. Isabot mo po siya nga. Busy ko kay... Oh. Ato ba, wag po na akong masaka kay street lagi ulan. Tanglog naman kayo kay street naman yung ulan. Ang sabi ng panahon nga, wala naman undang ulan. Okay, salamat po na. Salamat po. Salamat. Katuba. 100 pesos. So, makabili na ng bigas mga katuba. So, yan mga katuba. Hanggang dyan na lang tayo mga katuba, no? Pauwi na ako. Hindi ko na lang i-video. So, thank you.